Good afternoon, Bicolandia. So this is now Coach Rowan Azur. We're live here sa Irga City Sports Complex. At syempre, ang Ako Bicol ka, payatid ng Ako Bicol TV. At ng Ako Bicol Party List. Syempre, ni Representative Saldico. Okay. So, dito ko ngayon at aking kasama isa sa pinagpipitagan at veteranong coach ng Bicolandia, ng Bicol. So, yun. Doon ako patagalin si Coach Pete Barcelon. Good afternoon, Coach. Good afternoon, everyone. This is Coach Peter Barcelon. I'll be your analyst for this game, and we will be bringing you an exciting and fun-filled game between Nabwa and Bula. Yes. So, Coach, habang hisibula pa lang tayo, ano ba ang take mo dito sa bawat team? Ano ba mga, kumbaga, mga key strategy dapat para itong mga to makuha ang kanilang unang panalo? Well, usually kasi ang nangyayari, di ba, first game ng bawat koponan, so may mga jitters pa tong nararamdaman. So, kung sino yung team na makapag-start strong or early, yun yung makakakuha ng early advantage and might be able to get that first win. Oo, kumbaga itong panahon na to, lalo yung first quarter, kapaan pa lang to, partner. Oo, partner. So, makikita din talaga natin dito na yung ibang mga players dito, matagal na silang naglalaro with and against each other. Correct. So, yung composure and yung eagerness ang magdadala ng laro na to. So, yan. Grabe na yung actions. So, marami ko napansin dito mga key personnel. Kita ko doon si Eric Bernales, ito yung nag-MVP nung nakaraan. Yung Recunada Cup dito, last 2 months ago. So, tingnan natin. At yun na nga, pinakitaan na tayo, Eric Bernales for 2 points. Sabi ko nga, very good under goal stop. So, number 4 ngayon ng Bula, that is Pacau. Bagay kay number 2. Binagay sa ilalim. Uy! Nabitawan lang, partner. Ang ganda sana nung peke noon, kaso pati siya, napeka niya sarili niya. Yun, nakalabas yung bola. Oo, partner. Ito nga, sabi ko nga ito yung medyo may jitter pa to Tama ka. Ito parang feeling each other pa lang to So, tingnan natin, pag pinagpawisan na itong mga to. Ito sa Redondo, notable picture to. Ito, driving. Wala, di pumasok. Rebound din number 24. Militon. Binigay kay Pacau. Pacau ngayon, Tidimon. Binigay sa kanyang teammate. Uy, may foul. Sorry, turnover. Traveling. Partner, kung nakita mo kanina yung pag-atake ng Nabwa, nakasona yung Bula. They have to make that zone move from one side to another para madali nilang ma-break. Oo. So, ano dapat nilang gawin, partner? Para ma-break yung zone na yun? Kagaya nun, one of the zone buster is bringing one big man dyan sa may free throw line para ma-disrupt yung positioning and zone ng kalaban. Oo. So, kasi isa yun sa, di ba, weak side or weak part ng zone, yung gitna. Yes, partner. So, ginagawa din ngayon tuloy ito ng Bula. Ang alam natin dito sa Nabwa kasi very athletic itong front court nila with Fulgar and Redondo. Alam natin na si Fulgar is a player of Ateneo Dinaga. Correct. And itong si Redondo naman is one of the versatile players ng Kamsur Express. Matagal na mga fixture yan dito. Talagang kilala na yan. At the same time, yung backcourt ng Bernales Brothers. Eric saka si Alvin. So, medyo malaking problema to sa Bula. Pero, I think partner dito sa Bula, di man papahuli to kasi I think dito si Pacau, andito si Militon. Mga mga athletic to Pero, let's see, tingnan natin. At yun na nga, nakuha ni Militon. Binigay kay Pacau. Pacau now. Oh, what a layup. Ngayon, ang maganda naman kasi dito sa Bula, unscouted ngayon yung nangyari sa kanila. So, pwede silang maliitin or underestimate ng kalaban. Correct. Manggugulat sila ngayon. Kasi tulad yan, si Obero, very athletic yan, mga unscouted yan. So, yun nga, tingnan natin kung saan papasok yung Bulaga factor na yun, partner. At now, ito, si number 22 ng Bula, I think 24.
Binigay kay point guard nila, kay Pacau. Pacau na, drive to the middle. Lays it up. Uy, hindi pumasok. Rebound ni Redondo. Redondo binigay sa corner. Uy, binalik sa kanya. That's a very good decision. Nag-rim run, partner. Yes, that was a good give and go para kay Redondo na alam natin na parang naglalakad talaga to sa ere pag tumatalon na. Sabi ko nga, pag nakabuelo, sigurado. At yun, binawian naman ni Borbe. Borbe. At yun, yun din, kumbaga zone buster yung ginamit, sa gitna pinasok. Masyadong matagal yung nagiging setup nila. Na yung demote nila halos late nang gagawin yun. And that was not a good shot for Francis Redondo kasi alam natin na ang strength niya is talagang going strong to the basket. Correct. So ito ngayon, si Pulgar. Ito partner talaga kung titingnan natin, lahat ng dito sa Nabwa pwede tumakbo eh. Yes, partner, Oo. sa athleticism and sa pedigree nitong mga players na to. It's going to be a big challenge para sa Bula kasi hindi lang sila mabibilis, athletic pa sila. Yon, as we take a look at Councilor Roman Ladao Jr. at siyempre si Mayor Fer Simbulan ng Nabwa. Yon, mga sirs. Happy viewing po. Thank you for coming and watching live and giving support sa mga teams po ninyo. Correct. Yun, na-rebound Redondo. So, ito ngayon, partner, feeling ko sa magiging problema ng Bula dito, yung rebounding, kasi talagang malakas tumalon tong Nabwa eh. Yes, partner. If you control the boards, you control the game. But Yes. etong ginagawa ni Pacau, binubutas niya ngayon yung Oo. depensa ng Nabwa. Ilang beses na siya nakapasok sa loob ng depensa na hindi man lamang siya na bump or na force na i-kick out. So tama ka doon, partner. Feeling ko nga dahil sa unscouted, parang inahayaan nila, akala nila hindi ganun ka-effective ginagawa. At yun na naman, partner. Hindi lang pumasok. Oo, dapat ma-identify agad nila as a big threat ito si Pacau dahil kung hindi, pag yan biglang nag-init, malaking sakit ng ulo para sa Nabwa to. At yun, pinasok na nila si one of the two of the Bernales brothers. Ito shooter to. Medyo orthodox ang tira nito. Yes, Tingnan partner. I have the chance na makalaban ito si one of the Bernales brothers and napakamo talaga ako ng ulo with the way he shoots the ball and with the way he plays, pero consistent kaya hindi mo masasabing chamba. Correct. Yun, medyo napasobra ng konti yung pasa ni Eric Bernales kay number 49 si Canton Hos. Ito, number 24 nabutas si Militon. Ito si Militon. Isa rin to sa mga unscouted eh. Di mo mapapansin na umi-score na pala, partner, pero isa to sa talagang mga galing na player ng Bula. Yes, partner, and not only sa scoring, pati yung rebounding. Correct. Oo. Talagang nagpapakita siya ng pangil pagdating sa rebound. And if ganito ang gagawin nitong Nabwa na to and papabayaan sila, sakit sa ulo talaga yan. Correct. Yun nga, nakita natin kanina, yung rebound ni Ubero, napakatas din tumalon yan. Samantala ito, tama yung ginagawa nila para sa akin, partner. Talagang binubutas muna nila yung loob ng, ng Bula. Kasi kung mapansin natin, hindi ganun kalakihan ang frontline ng Bula. Yes, and yun nga, boxing out is one of the key factor for them. Kasi kung hahayaan lang nilang mag-offensive rebound to, most probably every possession i-score at i-score tong Nabwa na to. Correct. Ito si Cantonos. Ito nga, partner, pumupwesto si Pulgar sa gitna. So yun na. Ayan na. Tumira na si Alvin Bernales. Papakilala. Alvin Bernales po pala. At your service. Yes, and marami pa akong ipapakita sa inyo mamaya. Oo. Yun, number 2, driving in. Yun, na talagang inaabangan na. Yung mga drive na yun, si Patricio ngayon doon. Ito talagang hinahanap ngayon si kapatid niya, si Eric Bernales. Eric Bernales, kinaliwa. Ayun, di pumasok. Ito ngayon, rebound. Binamadali ngayon ni Patricio. Patricio, what a fake. Ang ganda. Ganda ng hulog. So, yun, medyo napa-time out ngayon si coach ng
ng Naba, medyo point of concern yun. So tingin mo partner, ano ba ang mga concern na kailangan i-adjust ng bawat teams? Well, number one, ang pangit ng mga naging transition defense and even offense ng bawat koponan. But for Nabwa, they have to really take advantage yung height nila. Especially on the defensive side. Kasi nakakakuha ng offensive rebounds na rin tong Bula. And nakakatakbo rin sila. Alam natin, kakasabi mo kanina, mabibilis kahit yung big. So, dapat consistent yung transition offense and defense nila. So, yun. So, tingnan natin partner kung mag-materialize. So, sa iyo partner, tama lang ba na nag-time out yung coach na, although medyo lamang pa sila, tama ba yun yung baga yung ginawang logic ng coach ng Bula, nag-time out na siya? Well, yung kasi, instincts mo yan na pag may nakita kang kahit maliit pa lang na disadvantage, kung kailangan mo ng, kumbaga sunog, apulahin mo na kagad. Oo. 'Di ba? Gisingin mo kagad yung mga bata mo kasi pag nag-time out ka na malaki na yung damage, baka hindi na kayo makarecover. Kumbaga, prevention is better than Yes. cure. Yun. And as a coach, dapat nakikita mo yung mga ganyan and yung mga adjustments dapat nagagawa mo yan. Yun. So, tinirahan ng number 22, Borbe. Borbe. Nakita mo yung elevation ng tira na yung Grabe. partner. Oo. Super jump shot. So, sa yun, kasi kanina pa partner, napansin ko lang medyo hinahayaan nilang tumira ng dress, itong Bula. Yes, partner. Siguro talagang kasama to nun sa unscouted na na team. And yun, nakapasok na naman. Oo. Kung magaling talaga pumasok itong mga Bula, itong mga guardian nila. Sa ngayon, si Montañez naman ngayon. So if ganun nga yung nangyayari, hindi lang isang player yung bumubutas ng zona nila, you have to be alarmed by that. Kasi dapat hindi sila nakakapasok ng basta-basta. Yes. And pag binigyan mo ng confidence yung mga players na kaya kang pasukin, kaya kang lusutan, pagdating ng fourth quarter, dire-diretso yan. Oo, kumbaga magkakaroon ng kumpiyansa. Samantala to si Beron, kumitaw ng long 2, perimeter 2, hindi masok. Rebound ni Dato. Talagang takbuhan. So, hinanap niya si number 1, Montañez. Montañez suming sa kabila. Borbe. Ang ganda ng hulog. Uy. So, nabubutas talaga partner. Yes, partner. So, hindi natin ma-pinpoint ngayon kung asan yung weak spot ng Nabwa. But I think it's yung pag-react nila sa mga attacks nitong itong Bula. Nalilate sila. Correct. And even sa recovery, kailangan nilang mag-communicate, kailangan nilang magsipag pa. Oo. So, tingin mo partner, coach, mayroong bang kumbaga nagkaroon ng psychological damage sa depensa ng Nabwa yung ginagawa ng mga gwardiya na pumapasok lagi? Sa tingin ko ngayon, wala pa. Wala pa. And they have to be concerned again sa ganun kasi nabibigyan nila ng confidence na yung kalaban. Correct. And dapat ma-identify and acknowledge nila na may butas dun sa depensa nila. Tulad yan, number 1, sumalaksak na naman partner, by drop pass naman, buti na abangan ni number 7. Ito, si Hermoso. Uy, di lang pumasok. Ito, counter. Counter primary, transition. Driving is number 16, Milagrosa. I think itong Hermoso na to na player ng Nabwa is somewhat related to the Hermoso of Iriga. Yes, oo, si Ambert Hermoso. First cousin sila, partner. Okay. Yun. Yun, nabutas na naman partner. 3-point na naman yun. So, Si Borbe na naman. Borbe partner. na naman. Pangalawa na yan. So, siguro kailangan mag-adjust. Yun na, yung tira natin na inabangan. Yung floater na 3-point, di lang pumasok. Pero good line yung partner, Oo. Parang Bernales. Ang ganda ng linya ng tira. Ang ganda ng arc ng tira. Hindi lang pumasok. Pwede mo sabihin na chamba, pero sa form na ginagawa niya, Oo, so, laki niyang ginagawa na yun eh. Hindi na champa talaga, partner. patented na sa kanya Patented dito na sa yun. Oo. Samantala si Beron na kinaliwa kanina pumasok yung kanyang semi-hook. Yun na naman! Borbe! Back to back 3.
tatlo na yan. So siguro kailangan mag-adjust na. Coach, iba na yan, mainit na. Oh, coach, you have to really put somebody para bantayan siya kasi kung hindi, susunugin kayo niyan. Kanina nga dun sa first game natin between Baaw and Balatan, nabigyan natin ng moniker si Taugan, Oo. Lastic Man Taugan. Ngayon, baka pag dire-diretso tong si Borbe, the Bomber Borde. Oo, so doon partner, tapos na pala tayo, napaka-action. Nung una, umalagwa yung Nabwa, pero the later part of the first quarter, nakalamang na ang bula dito, partner. So, Yes, partner. Ang mahirap kasi dyan, pag lumamang ka ng maaga, may tendency kang mag-relax. And ngayon, pag nahabol ka, may konting panic na gusto mo bumawi ka agad. Correct. Hopefully, because mga veterano tong mga player natin sa Nabwa, makakabawi to. Yes, so tingnan natin, partner, sa second quarter. So magbabalik po kami. Diyan lang po kayo. Dito sa Irga Sports Complex. So again, kung gusto nyo pong mapanood sa YouTube, Ako Bicol Cup, ang YouTube account po namin. At siyempre yung page po namin sa Facebook, Ako Bicol TV. At siyempre din po yung page po ni Congressman, yung Representative Saldico, yung Facebook po ni Kong. So yun. So Opo, like and share. yes. So ito ngayon si Pacau. Biyalik ulit. So ito yung unang bumubutas kanina. So binigay sa corner. Ito 3-point na naman. Si Pacau na naman yon. Buti pumasok. Again, balik sa kanya. Talagang catch and shoot. Talagang hinahanap siya, partner. Ito si Pacau ngayon. Talagang, partner, mapansin mo, talagang tumitira ngayon ang bula. Yes, partner, kasi nagkaroon sila ng confidence na tumira ng tumira dahil pumapasok ng first quarter. And during that first quarter nga, si Borbe nagkaroon ng 12 points. Yes. So ito, samantala, binawi ngayon yung isang 3-point ni Eric Bernales. Nakakuha rin siya ng isang kanyang unang 3 points dito sa larong to. Ito, si Pacau binigay short corner. Good, 2 points. Para kay By number Louie 11. Rocha. Oo, si Rocha. Ito yung one of the cardinal sins pag naglalaro ka ng basketball. Ang ganda nung naging opensa nyo, tapos pinabayaan yung tumakbo yung kalaban. Pinaghirapan nyo yung puntos nyo, tapos bibigyan nyo ng madaling puntos yung kalaban. Correct. Most of the time, pag nangyari yan at ikaw ang may kasalanan, manonood ka sa bench niyan. Oo. Kasi, yung pagura nyo, di ba, halos maubos yung shot clock nyo, tapos bibiglayin lang ng ganon. Walang 8 seconds, na-score ngayon, may foul pa. Yun, 2 out of 2 kay Drew Biletario. Yes, isa sa mga up and coming basketball players. Yang si Drew Beletario. And I think he will be going sa isang eskwelahan dito sa Nabwa. Oo, balita ko.
Talagang actually maraming kumukuha diyan pero talagang loyal yung bata eh. Sabi niya doon daw siya nung una nag-commit. So very good 'yan na ano, kumbaga sign sa bata. Okay, so wow. Still. So ito ngayon easy 2 point na to kung hindi lang imintis. So that's easy 2 points kay Cantojos. Yun. Yes, so nakita natin medyo may konting shift pagdating sa momentum. And naging stagnant ngayon yung Bula. So parang partner, binagalan ngayon yung tempo nung ano, di ba? Binagalan ng Bula ngayon, ang nagbe-benefit yung Nabwa. Kasi Yes, naka-easy partner. transition sila. Di sila nakakababa sa ano eh, di ba? Nakakababa sa transition defense. Ang mahirap kasi sa nangyayari is nagpupumilit silang mag-drive ngayon sa loob and natatrap na sila Oo. not taking a shot yung kagaya niyan. 'Di ba? So ang pangit nung possession and Oo. nakuha pa na Nabwa ngayon. Correct. So, ito ngayon si Eric Bernales, Itimon, sabi niya, wait lang, tingnan muna natin. Short corner. Di pumasok yun para kay Redondo. Di ba ngayon ni Rocha? Rocha ngayon is, diretso. Inabol ni Redondo pero may foul. And one play by Rocha. Kanina nakita natin Redondo taking a shot from the corner. And that's not one of Redondo's strengths, di ba? Alam natin ito si Redondo is one of the more athletic na slasher. Yun, putbacks, mga ganyan. So, I think he has to stay on that strength niya para mabuhat niya itong team ng Nabwa. Para lalo ma-maximize siya ng kanyang team. So, dapat dyan lang siya sa mga short corner. Yung mga ganon. Yun, ang ganda. Diba? Si Cantojos naman na nabigyan niya. Nanonood ata Oo. to si Redondo ng live natin, coach, at Oo. biglang nag-adjust eh. Biglang nag-adjust eh. Kanina, medyo doon sa long corner. Biglang doon nilang short corner. Samantala, yon binawi ni Pacau. Ganda ng hulog Oo. na yon para kay Milagrosa. So, ito. Number 13, binigay kay Bernales. May tira yan. Hindi pumasok. Ito, yon easy 2 point to kay Pacau. Kanina na halos nagsimula na mag-run yung Nabwa. Pero naapula nitong Bula yung apoy na gustong silaban nitong Nabwa. Oo. So, ito ngayon, parang sila naman yung parang clumsy, yung lousy yung mga pasahan. Pero ito, dinadaan sipag, partner. Oo. Pero Tatlong rebound. Pero kung titingnan mo kasi, Redondo, Pulgar, Belitario, Oo. very formidable. Yun, kakabanggit mo lang, si Belitario, naka 3 points, partner. So, marami kasi nagkagusto dito kay Belitario, partner, kasi all around to eh. Yes, and yung Oo, sipag ng yes, oo. player is the one na talagang nagsa-stand out. Yes, partner, ang tawag nga ganyan dito is Kawhi Leonard ng Rinconada. So, napakalaking ano yan. Napakalaking ano kasi medyo yung demeanor niya medyo silent eh. Yes, and eto na, si Erdondo. Oo. Yun, pumasok. Erdondo. Pag-pass break kay Erdondo, ilista mo na yan. Yan. So, yun, partner, may napatamot naman yung Bula. So, partner, ano bang take mo dito at biglang napatay mo at ang Team Bula? Well, yung offense nila is not clicking as of now. But yung defense nila has to be the priority. Kasi kung hindi sila makashoot and hindi rin makashoot yung kalaban, okay lang yun. Ang problema kung hindi na nga sila makashoot and binibigyan pa nila ng opportunity yung kalaban na make ng basket. And nag-ano sila ng paraan para matalo sila na sila mismong gumawa. Sila gumagawa ng ano nila. Kumbaga, sila gumagawa ng hukay ngayon. So, tama yung partner. Kumbaga, simula pa lang, wag na kayong maghukay ng buhukay nyo. Yes. Gilin na. So, yun. Tingnan natin, partner, kung magmamaterialize yung adjustment ni Coach ng Bula. Ni Coach Belen. Oo. At so far, itong game natin, it's a good game na medyo close kasi yung palitan natin ng lead and ng momentum is almost constant eh. So it's a good sign na competitive and maganda yung laro. Oo. Kasi in terms of personnel saka yung laro, parehas partner no?
Parehas Yes. eh. Though pwede natin sabihin na athletic way, lamang dito yung Nabwa Oo. and hindi nila nakakapitalize yung athleticism, especially ng front court nila. Oo. Samantala ito, yung isa sa veteranong point guard nila, si Blanquera, pinasok na. Attempt nila ng 3-point, di pumasok. So ito, namamadali ngayon, si Bernales, trinapas, natapik, pero yun, nakuha ni Pulgar. Napaganda, at may foul, and bonus free throw pa tayo. I think this is going to be the spark na hinihintay nitong Nabwa para totally makakawala na sila against dito sa Bula. So ito ngayon, si Pacau, sabi niya, relax lang muna tayo. Yun, tinindi mo niya yung bola. Tingin na kay Blanquera. Driving, yun, nakakuha ng foul. So partner, napakadali kay Pacau na pasukin yung depensa, no? Yes, partner. He's making use of yung change of speed na ginagawa niya. Oo nga. Tapos yung yung mga hesitations niya, it's very on point. And I know very capable yung bantay niya, pero he's proving that he's a very good ball handler. Oo. Kung tingnan mo, hindi siya ganun ka-athletic, mabilis. Pero nakapasok niya. Pero ito, samantala, ito, easy to wins naman ni Pulgar. So, partner, napakadami na nito yung mga ganung transition. So, tingin mo partner, ano bang nangyayari dito at napakadali ng ganun para sa team Nabwa? As partner, napapadali kasi nakukuha nila yung bola. And look at this, sobrang lalaki ng mga players nila. Oo. So, samantala partner, mayroon tayong report galing sa isa napakaganda nating reporter, courtside reporter na si Jessa. Jessa, pasok! Good afternoon, Camarines-Sur. We are down to our second game for today for Ako Bicol Cup. Camarines-Sur between Team Bula versus Nabwa live here at Iriga City Sports Center. During the starting period, the team is still adjusting their game dahil kahit na dati na ang Team Bula who already competed in a different big basketball tournaments, napakarami pa rin ng changes ang nangyari sa team. As of the moment, nagfo-focus nga sila sa kanilang depensa and making sure to have a good ball rotation para sabayan ng laro ng Team Nabwa. So this is Jasmine Navales and I'll be back for more updates. Back to you, Coach Ruben and Coach Peter. Yon, so partner, ang talagang focus ngayon ng Team Bula is depensa. So yun, thank you very much Jessa sa very energetic na report. So ito, balik tayo sa game. Yan, may foul na nakuha. So ito partner, actually marami ng foul na kukuha tong Nabwa against Bula at karamihan pati is end one. So medyo masakit yan sa part ng Bula na sila ay naghahabol. Yes, partner. Kaso ang nakatapat nila ngayon, etong si number 4, si Ay. Julius Tortoles, na isa sa mga batikang big man dito. Kahit nung naglalaro pa siya dati sa CSPC Blue Stallions. Talagang ang bumangga, giba dito kay Julius Tortoles. Mas sabi nga niya, mas may buwelo daw siya pag bumabangga siya at may contact. Samantala may 3-point attempt, di pumasok. Ibagay ni Militon, pass to Pacau. Pacau now driving in the middle. Niyuyu pa partner, pumasok. So, Again, yung ginagamit niya talaga yung change of speed niya, yung change of pace. Mabilis, biglang bumagal, tapos hindi naka-adjust ngayon yung depensa. ito si number 7, si Alcomendas, isa rin sa mga high flyer. Ito ngayon si number 1, short floater, di pumasok. Ito rebound na naman ni Cantojos. Grabe, talagang pinapanish partner. Yes, partner. And again, as long as hindi nila ina-adjustan yung rebounding nila, mahalos every possession makakashoot tong Nabwa kasi yung offensive rebound halos binibigay nila. Pero yun,
bihirang pagkakataon ni Borbe na makapasok sa loob. Sa depensa ng Naba, 2 points yun para sa kanya. Medyo naging silent itong si Borbe nung umpisa. So hopefully ibalik niya yung ano niya, yung outputs niya kasi kailangan siya ng bula. So si Alcomendas na agawan. Yun, nakompleto. So to ang lalabas ng bola si Blanquera. Bigay kay Pacau. So si Pacau ngayon, yun, humihingi ng double screen sa gitna, sa taas. Yung binasa sa gitna kay number 7, Obero. Yun, di lang pumasok ang kanyang tira. Ito si Alcomendas, nagmamadali, driving at nakakuha ng foul. So, Yung atake niya kanina, nakita niya na sana yung mga flyers niya sa kaliwat and kanan. Tapos dumiretso siya sa gitna and walang path to attack doon. So hopefully next time recognize niya yung mga ganong klaseng opportunities. saka minsan parang ina-anticipate na din partner eh. Yun. Pag yun nakabelo talaga partner si Redondo, lista mo na. Yes, partner. Erdondo talaga. So kailangan siguro recognize din nila yan na pag yan binigyan na ng buwelo si Redondo, mahirap. Ito si Blanquera, what a crossover move. Di lang pumasok. Ito naman yung patented na one pass tapos convert layup. Parang touchdown partner. Yes, partner. Yung transition defense ng Bula, kailangan din nilang i-adjust yan. So marami-rami ang pag-uusapan nila ngayong halftime ng coaching staff and mga players. Oo, samantala doon nakakuha ng counted foul si Pacau. A rare counted shot. Yung para sa'yo, yung mga ganong klaseng transition, paano ba yun i-prevent kung ikaw ang nasa depensa? Magsisimula kasi yan sa opensa ninyo eh. So make sure na lagi may stationary na tao na dapat nakikita at makahabol sa ganun. Kasi if hindi mangyayari yon, isang pasa lang, convert na kagad. So you have to make sure na mayroon tayong stationary. Safety. Yes, safety. Safety, oo. Yun, napatay mo ulit ang Team Bula. Talagang sa ngayon, although close yung laban partner, pero yung momentum talaga nasa Nabua eh. So, tingin mo partner, ano pang kailang adjustment ng Yes, kailangan pang mag-adjust talaga nitong Bula. Kasi nakita naman natin kanina na kaya nilang makipagsabayan. Oo. So, kailangan lang nilang makuha uli yung focus and yung momentum makuha nila. And you have to take it one possession at a time. Huwag sila magmadali. Okay, sa ngayon, andito ngayon ang isa sa reporter natin, the pretty Carmela. Carmela, pasok! Magandang hapon mga kasurog. This is Carmela Hernandez, ang inyong courtside reporter. At live na live pa din tayo dito sa Iriga Sports Center. At yun na nga mga kasurog, dito naman sa ating second quarter, Team Nabua is now leading. Nakausap ko ang head coach ng Team Nabua na si Coach Mark Dasal. And according to him, they just want to play nice and neat. At mas nakafocus sila sa kanilang depensa dahil kailangan daw nila ma-maintain ang kanilang maayos na ball rotation at mas mag-focus sa kanilang main play style. Dagdag pa niya, wala naman daw silang mga adjustment pang gagawin sa ngayon, basta mas tutuunan daw nila ang kanilang depensa at opensa upang makuha ang panalo ngayong araw. So sit back and relax dahil mas titindi pa ang laro ngayon. Back to the panel. Yun, thank you very much sa on-point reporting, Carmela. So yung part na sabi ni Coach, parang gusto nila, swabe lang sila, swabe. Yung laruan nila, tapos focus lang sa depensa. Yes, Coach. By the way na sinasabi niyang swabe, kaso pag tinitingnan ko yung pagkaswabe ng takbuhan nila, matatakot ka sa ganong klaseng transition offense. Yun, samantala, yun ang kailangan nila partner ng Team Bula. Yung ganong mga tira ni Pacau, 3 points. Pero to, talaga ang bilis ng transition nila partner. Yes, partner. Nandun na kaagad sila. At yun, binawi agad.
ni Alvin Bernales. Yun ang masakit doon, di ba? Oo, partner, na off a drought, maka make ka ng basket, masarap sa pakiramdam, tapos titirahan ka ng gano'n na lang kadali. Oo. Para nakakababa ng ano yon ng composure. Oo. So ito ngayon, tingnan natin yung baseline play nila ng Timbula dito. So yun, nabinigay nila kay Borbe. Ang ganda nung galaw nun. Actually, good play yun, partner, pero di lang pumasok. So ito ngayon. Nako, Redondo, nakabuelo na naman. Ayun, and Counted one yan. basket. Mhm. So kung nakita mo yung partner dun sa sequence na yon, 4 na Team Nabwa player all the way tumatakbo. Si Bernales, kasama sanang tumakbo. Pagdating sa half court, nakita niya tumatakbo yung 4 na teammates niya, tumigil na siya sa half court. Oo. Kasi siya na yung safety ngayon na para hindi sila ma-counter-attack. Oo, very good analysis yun, partner. Kumbaga, alam na ni Bernales na sure 2 point na yun, sa inyo na yan. Yes. Mhm. So ito ngayon, si Pacquiao. Humingi ng pick. So ito, drive ulit sa gitna. Trapas. Nice shot. Borbe. So ito, panaka-naka partner. Tapos pag naka-score naman sila, kina-counter agad. Yes, partner. So, akala mo nga, sobrang laki na ng lamang ng Nabwa. Pero pag tiningnan mo yung score, hindi pa ganun kalayo ang kalamangan. So, 5 seconds lang partner sa bago matapos ang ating second quarter. Ganong kabilis at di tinapasin kasi napakaganda ng laro. Yes, partner. So, nakaka-enjoy Ayan na. talaga. And that's a floater Oo, which is of the normal. 3-point shot. So, doon tayo tatapos sa ating first half, partner. So, abangan natin yung magiging adjustment ng both teams. So, sabi ko nga, tapos na yung feeling out. First quarter feeling out. Ito na yung chess match, third quarter, fourth quarter. So, magbabalik po kami. Yes, partner.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Good afternoon again, Bicolandia. Andito po ulit tayo live dito sa Irga City Sports Complex. At kasama ko pa rin si Coach Peter Barcelon. At syempre, we're live here, napanood sa YouTube ng Ako Bicol Cup. At syempre, dun sa page ng Ako Bicol Cup TV. At syempre, ni Congressman Zaldico. So, like and share na lang po. Yun. So, partner, isang mabilisan recap lang kung ano nangyari nung first half at syempre, yung mga notable players natin kung sino bang mga kumana nung first half natin. Yes, partner. Nakita natin itong si Borbe and si Pacau both with 16 and 15 apiece dito sa
Bula. And si Redondo naman and Fulgar with 13 and 9 apiece. Sa rebounding, very much lamang itong Nabwa because of their height and athleticism. Kaya sa ngayon, nasa kanila ang kalamangan, partner. Oo, so yun tingin mo ano kaya maging adjustment na itong mga coaches natin ngayon na sabi ko nga chess match period na tayo, which is third quarter. I think for Bula, it's on the defensive end. Try to limit yung mga chances nitong Nabwa to attack. And for Nabwa naman, to just keep on doing what they're doing. Oo, yung katulad ngayon, yung depensa nila. Yes. Naputukan ng shot clock violation yung Bula doon. So, capitalize uli sila sa height nila and yung outlet passing nila. Kasi ang laking bagay nun nung nila, first half. Ito ngayon, binigay naman kay number 13, Fulgar, di pumasok. Pero ito ngayon, sinusubukan partner yung mga outlet na gano'n, pero di nila nakuha kasi kumbaga kabisado yung ganyong play ni Bernales. Sabi niya, ako gumagawa niyan. Hindi mo pwedeng gawin sa akin yan. Hinabangan niya eh. So ito ngayon, medyo napansin ko, tinimul lang ni Bernales. Dahan-dahan, binaba niya. Pinagay niya kay Fulgar. So hinarap nila si Beron sa poste. Di nakuha. So ito, kumingi ng double screen. Yun, nahuli, na-anticipate yun. Kaso makikita mo, partner, 2 on 3. Oo, walang katulong, partner. Oo, nakababa agad yung depensa. So, nag-miss si Porteria doon. Ito nga si Herbie Bernales, ginamit yung screen ni Beron. Binigay sa corner. Yun, mainit yung bata natin, si Bilitario. Yes, partner. So talaga nagpapakita siya ng range niya ngayon. Pero ang nakikita ko kasi talaga is yung the veteran leadership nito ni Eric Bernales. Kung mapapansin mo, hindi siya nagmamadali, composed. Pag hindi pwede doon sa isang option, nakikita niya kagad yung iba niyang teammates. Oo, magaling partner. Sabi ko nga, kung may transition, tinatransition niya. Kung wala, pinupullback niya. Tapos tingin ibang option. So, ganun talaga yung pagkabitiran ng isang Eric Bernales. Yes, partner. And kakailanganin talaga yung kanyang leadership ng team Nabwa para sa mga susunod na laro. Ito, naka-play ba? Uy, di lang na kung ni Rocha. Pero maganda sana yung plano. Ito, naka-Weller naman. Redondo. 2 points. Sa sobrang athletic ni Redondo, hindi mo makikita na ganun siya kalapad in person and ganun siya kabilis tumakbo and ganun pa siya kataas tumalon. So, grabe yung threat na binibigay nung Redondo. Oo, grabe. So, dahil doon, tingnan natin kung anong report dito ni Carmela. So, Pretty Carmela, pasok! We have here the coach of Team Nabwa, Coach Mark Dasal. Coach, good afternoon po. So Coach, kitang-kita naman na you are really having a good start dito sa game nyo. At mas nagiging flexible na po yung laro nyo ngayon laban sa Team Bula. Ano po ba yung plano nyo or yung magiging adjustment nyo para mas maintain nyo po ito dito sa ating second half? Actually, pinag-usapan ng grupo kaninang bago mag-start ang game. We need to focus on our offense. Kasi yung defense naman magbabara yun kung anong ibibigay ng kalaban. And then sinabi ko, give niya yung mga 100% natin sa defense kasi pwedeng maging malas ka sa offense pero yung defense hindi. And then ito yung lagi ko sinasabi sa mga players. We need to play physical but not dirty. Kasi maraming nanonood na bata kailangan nilang mas matuto ng tamang basketball. Alright, Coach, maraming salamat po. By the way, we are also live po sa ating mga FB pages. May gusto po ba kayong pasalamatan o i-shoutout lalong-lalo na sa mga supporters po ng Team Nabwa? Unang-una, pinapasalamatan ko yung aming counselor sa Nabwa, si Counselor Roman Ladaw. Siya kasi yung nag-start ng team na to. Siya ang naghumanap ng players and coaches. And then yung aming mayor, si Mayor Sibulan. Yun lang naman. Tapos si Nabwa, thank you sa suporta nyo. Yun lang. Thank you. There you have it. Narinig na nga natin si Coach Mark Dasal. Kaya balik muna sa inyo, Coach Peter and Coach Ruen. Yun. So, salamat, Carmela, sa kumbaga, informative na report. So, yun nga, partner, sabi ni Coach dito,
parang basic lang. Sabi niya, basic lang basketball ang gagawin natin. And at the same time, gusto nila they play hard but not dirty. So, pwede ba natin elaborate yan, partner, coach? Yes, Ano coach. ibig sabihin ni Coach Kasi kanina, even on our first game, napag-usapan natin yan of playing hard and playing tough and yung pagiging dirty. Kasi ang basketball, may physicality involved dito because of the competitive nature na meron ng mga tao. As long as it's a basketball play, yung mga banggaan, yung mga konting hawian, as long as it's a basketball play, okay yan. Pero if you are trying to hurt someone with a play, with a push, it's not. It's dirty basketball na. And wala siyang lugar dito sa AKB. Tama. So far, yun na nga. Yung ginagawa ngayon ng Team Nabwa dito. Makita mo talagang they are pushing the ball. Talagang sa ilalim didiktik nila, pero so far, 'di ba? Talagang pure basketball nakita natin. Partner, I don't know if nakita ng mga viewers natin, yung lineup na pinasok ngayon ng Nabwa is one guard, all bigs. Ay, oo. Oo nga. Si Bilitario actually tres ang laro na ito. Pero ngayon, pinakitaan na naman tayo. So far, effective. Kasi kanina pa yan, partner. Lagi nilang nahahanap si Bilitario. Yes, partner. So, very vital yung nagiging role ngayon Bilitario dito sa team nila. Yes. So, samantala, ito ngayon, ang Bulan, agawan na naman si Borbe. Si Colgar, yun na ibigay naman kay Bilitario. Yes, coach. Kung makikita mo again, 3 blue shirt ang nandun na ready for the basket, tapos isa lang ang white na bumaba. Pati sa rebounding partner, pati sa offense actually, wala akong nakitang bumaba dito sa Bula. Yes, partner. So, I hope na hindi sila nawawalan ng kumpiyansa or pag-asa dito sa run na ginagawa ng Bula. And they have to stop this run of Nabwa for them to be able to have that opportunity na makabawi. So, ito tingnan natin. Yung kay Pacau, maganda sana yung intention pero may nakitang foul kay Beron. So, maganda yung intention partner. Sabi ko nga, in terms of matchup natin sa point guard partner, actually yung dalawa parehas ang kumbaga playing style Yes, partner. Kundi parang sa akin siyempre lamang lang ng konti si Bernales in terms of pagiging veterano or experience. Yes, partner. Kasi ngayon ang ginagawa nung Bernales is to really facilitate. Kasi ang dami niyang options na pwedeng bigyan, ang dami niyang pwedeng pakainin. While dito naman kay Pacau, most of the time is siya yung nagiging main option. So yun, yung mga kailangan nila, si Patricio, nakakuha ng offensive rebound. At magandang putback yun. So ito ngayon, pinalitan muna si Bernales, si Digamo muna ang nagtitimo ngayon. Digamo, at yun, binigay kay Redondo. Nasabi mo nga, hindi yung forte niya. Yes, partner. Wala naman sanang masama if you want to develop other aspects of your game. But bago mo gawin yan sa laro, make sure pinaktis mo yan? Yes. Kumbaga sabi nga, di mo pwedeng sabihin na marunong ka mag-backflip kung di mo na pinapractice yan. Delikado yan. Yes, coach. So ito, buko lang aabutin mo yan. Ito ngayon, samantala si Digamo. Actually, si Digamo nag-try out dito sa Express. May potential tong batang to. So, kunting hinog sa katawan, saka sa isip, pwede na to. Pero ngayon ito, di na kailangan na ito, veterano na to. Yan yung strengths na sinasabi natin. Pag malapit na siya sa basket, hindi siya malakas in a sense of a big man, but meron siyang quickness and yung biglang bigat na pressure na binibigay niya. Yun ng defender. Saka yung talon niya, partner, talagang halos nasa siko niya lang niya yung kamay ng kalaban pag tumalon siya. Yes, partner. Kung pwede nga lang magpasa ng dyaryo to sa ere, baka gagawin ito Samantala si Digamo, si Cantos, tumira ng Andres. Nakulat talaga, partner, tumitira dito. Si Contojos. So kung ang Bula ngayon parang
head-scratching moment na eh. Ano ba talaga dapat ang gawin namin? We're trying to defend yung mga gwardya. Oo. Eh, bakit pati yung big tumitira ng ganon? Oo. Saka siguro partner, kailangan dito, parang wala silang sense of urgency partner, di ba? Parang relax lang sila eh. Parang hindi sila yung naghahabol. Siguro kailangan na mga ganon. Ni Borbe, nawala yung kay Borbe, mga ganon niya eh. Oo, so maybe ito na yung spark or pampatigil ng momentum na hinahanap nila against dito sa team Nabwa. Saka so far, in terms of rotation partner, parang mas maganda yung ginagawa ng Nabwa, di ba? Talagang wala akong nakita na bababad talaga na sobra. Talagang kumbaga nag-rotate ng maayos ng mga players nila. Yes, coach. And pag yung sinabi natin kanina, pag maganda kasi yung naging start ninyo, it gives confidence sa mga players nyo. And pag maganda yung confidence nung even ng starting five, nakakahawa yan dun sa bench. Na pag sila naman yung pinasok, sasabihin nila dapat mapantayan or mahigitan ko yung ginawa ng teammate ko. Correct. At the same time, pag coach ka, parang okay, nakikita ko kumpiyansa sa mga player ko. Ang sarap i-rotate niya ito. Yes, coach. Ganun talaga. Para ka ngayong para ka ngayon nagsha-shopping. Oo. Alin kaya dito? Siya naman magandang kugutin. Samantala ko si Saison, ito si Saison, isa rin sa mga high leapers na masisipag na mga player from Rinconada. So, one time sa Rinconada Cup, nag-rebound to ng 30 rebounds. Ganun yan kasipag na batang yan. So, ito si Digamo ngayon. Siya ngayon ang nagtitimon, binigay ngayon kay Contojos. Fade away shot! Kalahin mo yung partner. Yes, partner. So, yung elevation na ginawa niya, talagang wala na siyang nakitang depensa. So, parang libre-libre yung tira na yon. And skill talaga yon to create that separation and create that elevation. Oo. Ito partner yung Bula, hindi sila nakakita ng magandang tira, pero di yan talaga pumapasok partner eh. Yes, partner. I think may konting psychological na effect dun sa natatambakan na sila. Kailangan nilang maging patient. Kagaya nun, hindi na nila iikot ang bola. Parang nagiging hero basketball na yung dating, which is not the way to play, lalo na pag humahabol ka. Oo, so ito partner, although silang lamang, ang nag-timeout is Team Nabwa. So, para sa iyo partner, ano bang dahilan doon? Ba't napa-timeout yung Team Nabwa? Again, para ma-maintain lang talaga yung focus and composure. Kasi pag lumalamang ka, may tendency ang mga player na, lamang naman kami. Baka pwede kong gawin yung ganito. Makaka-apekto yan sa chemistry ninyo. Kasi porket lumamang, ganito na yung gagawin nyo. Hindi pwede. Tama. So, kailangan keep in line. Correct. Kumbaga, para walang dull moment. Kumbaga, walang magkumpiyansa. Yes, coach. Tama ka dyan. So, ito ngayon si Hermoso, maglalabas ng bola, bibigay kay Digamo. Si Digamo ngayon, humingi ng pick kay Saison, driving sa gitna. Yun ang sinasabi ko, partner. Lagi sila nakakakuha ng ganong score sa ganong mga pick and roll situation. Kaya na pa yung kay Eric. So, ito ngayon si Digamo naman sa Saison ang gumagawa nun. So, ito si Pacquiao, talagang pinapahirapan na, partner. Yes, partner. Ang laki nung nakasalubong niya. Oo. So, na-defend nabigyan siya ng magandang defense, and then may help side defense pa na sumalubong sa kanya. Hindi siya nakapag-kick out. And this is the time na you have to trust your teammates din. Oo, saka paano napansin ko doon, wala talaga siyang mag-kick outan. Wala akong nakikitang teammate na malapit doon sa line of sight niya. Pero ito ngayon, nakabuelo si Pacquiao. So, tingnan natin kung ito na yung inaantay natin. Sana magkaroon na ng sense of urgency yung Bula dito. Kasi, sabi ko nga, yung oras not on their side anymore. Tingnan natin. Digamo, driving. Uy, di napansin ni Contojos doon na libre siya. Ito, driving. Yun. Di ko alam, coach, kung medyo may psychological si Pacquiao or pagod na.
Kasi ano yan eh, nagbe-build up. Pero nakikita ko yung body language niya. He's very much into it pa rin. Talagang attacker's mentality. Mamba mentality pa siya. Doon naman sa Nabua kanina, that was a very bad na possession kasi binibigyan na sila ng tira sa tres, hindi man lamang nila inattempt. Which is teka lang. Normal yan. Oo. Normal yan pag si Tortoles. Alam mo naman yung pinagsatalak contact yan. Gusto niya lagi na umihiga, pinipil niya yung floor. Oo. Yung flooring ng basketball court. Okay. So going back dun sa sinasabi ko, they have to take those 3-point shots pag libre kasi mindset din yan eh. Parang pag nasanay ka na hindi mo ititira yan, pag dikdi ka na yung laban, hindi mo ititira yan, partner. Oo, wala akong kumpiyansa. Oo. Mag-build ka na ngayon habang lamang kayo, habang hindi nyo pakalaban yung mga iniisip nyong rival ninyo, di ba? So ito ngayon, nakita mo naman yung diskarte ng Tortoles. Pinahirapan doon si yung number 2 nila, ng Bula, si Patricio. Ginamit yung katawan, partner, para magaw. Humiga eh. Hermoso na, binigay kay Tortoles, di pumasok. Pero good shot sana. Ito, kay Pacau, binalibag. Partner, walang ibang tao. Pero buti pumasok. Yes. And hindi white man yung hindi white jersey yung bumaba. Si Tortoles pa yung bumaba na So 3-on-1. Oo. But it's going to take a toll dito kay kay Pacau kung laging gano'n na lang ang mangyayari. Oo. So ito, kung mapansin mo talaga si lang talaga yung may fire eh. Nakita mo, di ba? Si Pacau dito sa panig ng Bula. Yes. And yun, naagaw yung pasa nila kay Militon. Ito, Hermoso na mamadali. And there has to be a sense of attack na makikita sa kanila kasi ang ginagawa nila parang nagdi-dribble lang sila to find someone to pass the ball to. Unlike dito kay Pacau, pag nag-dribble siya, iisipin mo talaga na idediretso niya. Kasi kung gano'n ang mindset nila na parang ipapasa lang, walang gagawin ng depensa doon. I-anticipate yung pasa. Yes. Oo. So yun, kanina nga na-steal. At kaya nagkaroon ng pagkakataon yun si Hermoso dito sa free throw line. Yung unang tira niya, di pumasok. Hermoso, one of the mga known na player ng mga Hermoso dito sa Rinconada. Na dito yung pinsan niya na si Ambert Hermoso, former Ateneo Golden Knights. Tama ba, partner? Yes, partner. Isa sa mga notable players din sa Ateneo dati during his playing years. And during his high school days, he also played for the Adamson Baby Falcons. Yes. So ngayon si Borbe pinilit naman doon. Na-anticipate yun. So ito, si Hermoso again. Doon, partner. Diyan magaling yan. Si Hermoso. Alam mo yung sa point guard ng Atlanta Hawks, si Trae Young. Oh, ganun yun. May ganun siyang biglang titigil at nakakuha siya ng foul. Yes, that's a good heads up play para kay Hermoso. Alam na kasi penalty na eh. So talagang gawaan niya. Actually, nireklamo ng coach yan dati. Ba't daw tinatawagan yun? Siya daw nag-initiate ng contact. Sabi naman ni Hermoso, tumitigil lang ako. Hindi ako nag-initiate ng contact. Matalino lang. Talino lang. So, yun, unang attempt ni Hermoso, di pumasok. So, partner, meron na pala tayong 16 seconds na lang para matapos ang ating third quarter. So, ganoon na naman kabilis yung third quarter natin. Napasarap na naman dahil sa napaka-informative nating kwentuhan, partner. Yes, partner. And hopefully, yung mga viewers natin is enjoying just like us dito sa laro kahit medyo magkalayo na yung score. Yes. So si Borbe ngayon ang tapos ng scoring nung third quarter. So 73-52. So kaya-kaya pa yung partner. 4 quarter, 10 minutes. So let's see kung anong mangyayari. Pagpapalik po kami para sa ating fourth and last quarter.
So ito, we're back now sa ating fourth and last quarter. Atin again ng ating Ako Bicol Cup. Commercial leg din sa atin ni Congressman Saldico. At again, we are live sa YouTube sa Ako Bicol Cup YouTube page. At syempre sa Ako Bicol TV at sa page din ni Representative Saldico. So yun, paki-like and share na lang po. Again, I'm here with veteran coach, Coach Pete Barcelon. So Coach, ano na ba ang dapat gawin ng Bula dito? Fourth and last quarter na. Para sa Bula, I think they have to really look at yung mga miscommunications nila. You have to look at the body language nila kung talagang gusto nilang makabawi pa rito. Kasi one thing na hindi natin sa stats is yung body language. Kung maganda pa yung body language, pwede pa silang humabol. Kung wala na, parang nag-give up na sila niyan. So yun nga, doon sa part na yun, si Milito nakakuha. So dapat ganun na, yung intensity dapat nila. Kumbaga, sabi ko nga, magkaroon na sila ng sense of urgency. Yes, Coach. And dapat kanina pa. Pero may chance pa naman sila ngayon. Uy, pumukol. Oo. Borbe pa rin. Borbe. So ito ngayon, si Borbe, yung 5 points sa kanya ata, partner. Yes, partner. Oo. So siya ngayon ang bumubuhay. Kumbaga ng scoring run. So 5-0 run to sa Bula. Para sa Bula, partner. So ito yung mga notable players natin ng third quarter, partner. Sa Bula, si Pacao na naman, 19 points, 1 rebound, 3 assists, saka 4 steal. At si Borbe, 18 points, 6 rebound, 1 assist. So bali silang dalawa na talaga, partner. Kailangan nilang katulong. Medyo mahirapan sila kasi dito sa kabila, all cylinder talaga kumakana So ito nga yung mga notable players natin dito. Wala pa din sa Bernales, pero sa ngayon si Redondo with 17 points, 8 rebounds, 1 assist, saka 1 steal. At yung kumbaga yung Kawhi Leonard ng Rinconada, meron ng 14 points, 5 rebounds, 2 assists, 1 block, 1 steal. At ang masama pa dito in terms of kumbaga sa part ng Bula, nakapagpahinga yung mga yon, partner. So fresh na fresh yun. Yes, partner. And etong mga notable players natin, they are doing it silently. Hindi very flashy yung ginagawa nila Pero pag tumingin ka ng stat line, makikita mo sa rebound, sa steal, sa assist, nagpapading na tong mga to Oo, at tulad nga nung Belitaryo, di mo kalain na meron na palang 14 points. Yung third quarter lang talaga siya talagang umiscore. Kung gano'n siya katahimik, gano'n din yung scoring output niya. Yes, Coach. So, yun ang mga panggulat dito sa sa AKB. Samantala si Obero nakakuha. Actually, Coach, nagkakaroon ng mini run dito ang Bula. Tingnan natin kung ano mangyari. Bernales, wow, what a pass. Kay Beron. Simpleng-simple, basic na basic. Pero mahirap yung pasa, partner, yung mga pocket pass na gano'n. Yes, partner, na kailangan lahat ng mga point guards may ganyang klaseng ability na ngayon to give that pocket passes. Yun, partner, pinakitaan pa tayo ng depensa. Na-block yun ni Belitaryo. Yung tira ni Patricio. So, ito two-man game ulit tong dalawa. Beron and Bernales. At yun, nakakuha ng foul. Nakakuha ng foul si Bernales. So, napakahirap bantayan, partner. Ako po yung ganyan, napakahirap. Nabantayan yan si Bernales. Yes, partner. So, ang dami niya kasing kayang gawin. And yung demeanor niya, hindi mo agad mababasa. Kasi very relaxed na, na player. Ito again, continue yung two-man game. Bilang tumira ng 3. Sa Militon ngayon, nakuha yung bola. So, ito binababa ng kanyang kakampi. Driving is, yun, nakakuha ng foul doon si Patricio. Nagkaroon ng konting movement dito sa offense nitong Bula. So, kailangan nilang i-maintain yung ganito na hindi lang isa or dalawang tao yung humahawak. Tama. Kasi naging predictable partner. So, ito ngayon, si Patricio naman ngayon. So ngayon medyo papaisipin nila partner yung depensa. Teka, iba na yung kumakana.
So tingnan natin kung anong magiging adjustment ngayon ng Nabwa. Samantala si Bernales, inaabay ang bola. Give and go. Naku, nakabuelo na naman. Easy 2 points from Redondo. At yung nga pag yun lumipad, ilista mo na. Mismo, coach. So, hindi ko alam kung bakit hinayaan nilang mag-cut ng ganon si Redondo, knowing that he's been doing this all throughout the game. Oo, samantala si Borbe partner na naka 3 points doon. Pero tama ka partner, balik tayo doon kay Redondo. Talagang pinahayaan nilang mag-cut, saka parang pag lumipad na si Redondo, parang naunod na lang sila. Yes, parang ano na lang nila dyan is sana magbintes. Sana magbintes. So yun, na-block doon si Bernales pero nakuha ulit yung bola. Yun, may tulak doon. Same ball yun na tinulak doon si Bilitario. Kasi yung Bilitario kasi partner, matas yung talon at the same time napakahaba ng length ng kamay. Yes, partner. Tinitingnan ko nga kanina. Sabi ko, parang big man yung Bilitario. Pero yung build niya, nakita ko yung kamay parang mas mahaba ata dun sa usual na length para sa kamay and sa braso. So yun ang sasabi ko nga, mga God-given gift yan. So dapat sabi ko nga i-maximize. Sana yung doon sa school na mga pasukan niya, maximize na yung potential partner. Yes, partner. So hopefully yung mga coaches na mapupuntahan niya would give him a lot of encouragement and a lot of training. Oo, mga advice na. Kasi bata pa to partner, 19 years old pa lang to. Samantala, ito ang number 24 taking the shot. Militon, di pumasok. Pulgar, na-rebound yung bola. Ayun, buwelo na naman. Beron. Ang daming ganun mga libre. So far, hanggang ngayon, hindi nasolusyonan yun. Yes, coach. Nakikita agad ulit natin na naglalakad na yung Team Bula pababa. Naglalakad na rin sa depensa. Yung iba tumitigil na sa pagtakbo. That's the bad body language na sinasabi ko, na parang defeated, deflated na sila. Oo. Dapat huwag ganun yung mentality, lalo pag kayo naghahabol. Tala si Borbe, sabi niya, di pa, laban pa kami. So si Borbe, tupos ulit. Pero so far, sabi ko nga kulang sa contribution partner. Puro Borbe lang to sa Pacau. So kailangan tugulo dyan sila Militon, si Patricio. Matala si Beron. Yun, may tira yan sa ganyan. Perimeter jumper. Easy 2 point na naman kay Beron. Ito, samantala si Pacau. Binigay kay Patricio yung bola. Sabi niya, ikaw muna magtimon. Dito ko sa corner. Humingi ng pick kay Militon. Pull up. Yun, pumasok. So, maganda doon. Maganda yung nangyari doon. Sabi siguro ni Pacau, partner, teka, pahinga muna ako. Ikaw muna. Yes, partner. And it was good seeing na meron silang pick and roll action. Hindi yung dribble action lang tapos drive to the basket na. Actually, parang yung nangyari, partner, parang mayroong play doon nangyari, parang may dribble handoff, at the same time, biglang nag-pick. Humingi na pick and roll. So, nakakuha ng magandang tira doon. Yes, partner. And ngayon, yun, umaatake uli yung Bula. Kay Pacau na naman. So, sa mga gantong klaseng sitwasyon kasi, coach, ganito kalaking kalamangan, it's parang makikita mo na kung sino yung mananalo sa laro. When you're playing a basketball game, it's either you win or you gain an experience. Tama. Or you learn, di ba? So, right now, you have to learn everything. Saan ba kami nagkulang? Ano ba yung kailangan namin gawin? Ano ba yung mga adjustments? Ano pa yung pwede kong gawin personally para ma-develop ako? Yun. So, ganun dapat ang mentality. Hindi yung, talo kami, ganito, ganyan. Dapat, heads up mentality pa rin. Tama. Kumbaga, walang talo dito. Yes. May nanalo at may natuto. Yes. Ganon. So, yun, mga words of wisdom yan from Coach Pete Barcelon. Dito lang yan maririnig sa Ako Bicol Cup. Council Lake. Yan.
Eto, sa sobrang bilis ng pasa, naiwan yung camera. Oo. Pero yun, di pumasok. Yun, si Pacquiao, humingi siya ng foul ata sa contact pero di natawagan. Tama kasi yung partner, di naman lahat ng contact talaga tatawagan eh. Wala naman kasi advantage talaga. Nakatira naman siya ng maayos eh. Yes, partner. So, yung mga referees natin is doing a very good job here in the Ako Bicol Cup. Yes. Mga elite referees natin yan. Ng Kamsur. Ito, si Digamo ngayon, I think nilabas na ata si Eric. Siya na mga nagtitimon. Medyo nabitawan. Ito, outlet pass kay kay Pacquiao. Pero so, kumpara doon sa mga outlet passes ng Nabwa, medyo mabagal yung sa kabila at nahahabol. Buti na na-shoot yun ni Pacquiao. Yes, partner. And yung outlet passes, usually, meron ka pang trailer. Dito sa Bula, wala kang nakitang trailer. Mayroong trailer yung kalaban. Yung kalaban. Ito, si Redondo, siya nagbigay ng sa pick and roll. Ito, si Digamo, sumile step pa. Di lang pumasok. Yun, 2-on-1, first time. First time. Kaso naging 2-on-2. Oo, yun. May tulad na konti, pero di nakita yun. Position ulit ng Bula. Tingnan natin. So ito, tumira, napakalayo. Tres! Sakto, from Pacquiao. So ano ba yun, partner? Tulad the hero na ba yun? Or mayroon pa tayong ball game? Meron pa tayong ball game, partner. Meron nga tayong napanood dati ng mga bata pa tayo. 13 points in 39 seconds. Oo, yung San Antonio Spurs. Yes. So tingnan natin. Pwede yun kasi si Pacquiao pwedeng ala Tracy McGrady. Yes, partner. Sabi nga dun sa dati kong coach, you never can tell. Tama. Dito papasok yung mga never say die. So ito, habang nasa timeout tayo, so balikan natin si Jessa. Beautiful Jessa, pasok. Alright, Coach Peter and Coach Ruben, the momentum remains on Team Nabwa. Kapansin-pansin rin ang kakulangan sa komunikasyon ng team. Kaya hindi sila nagkakaroon ng maayos na ball movement. Pero sa kabila nito, nananatiling determinado at positibo ang team to end the game positively despite the double-digit lead by the opponent. The resiliency and good attitude they've shown all throughout the game is very commendable. That's the latest for now. Back to you, Coach Ruben and Coach Peter. Yun, thank you very much, Jessa, sa very informative report mo. So, yun nga partner, tama yung nasabi mo kanina. Ito, parang kinukomment daw ng coach at yung mga player na kumbaga kahit malaki yung kalamangan, laban lang. Yes, laban coach. lang itong Bula. Kumbaga sabi mo nga, learning experience to. Although, sabi mo nga, medyo meron ng makabawi, pero at least lumalaban sila. Yes, coach. And you have to invest na din dito for your next game. Kasi experience na to and dapat alam nyo kung ano yung ilulook forward ninyo sa mga susunod na mga laro. Ito si Ubero nakapuntos doon. Ito yung mga panahon na kumbaga in-instruct na natin yung mga players natin na huwag nyo lang tingnan yung score, laruin nyo lang. Yes. Na mas mas malaki yung makukuha nyo sa experience kaysa kakaisip ng score. So ito ngayon si Digamo naka-drive doon. Pinake niya, di niya ginamit yung pick doon, yung screen. Nag-drive sa opposite side. So ito ngayon, one-on-one play. Naiwan yung camera. Naiwan yung camera. Oo, si Ubero, mag-iinit na. Nakadalawa na ata to, back-to-back na to. Na long two. Pero so far, 45.8 seconds. Tingin mo partner, medyo hirap-hirap na to. Mukhang mahirap-hirap na to and hindi pa sila nagpe-pressure. Correct. Oo, yun nga sana sabihin ko na dapat mag-pressure na sila. Muntik pang madagdagan yung Nobilitaryo. Ayun. May chance pa. Kaso, naibato na nila sa wala. Pero parte sana yung ganung kalamangan, di ba? Kaya pa yan kung sakali. I-pressure mo lang. One stop, magmadali lang sila ng tira yung kalaban, nagmadali, then hindi so kaya nag-cost ng turnover. And then, hindi natin alam. Pero ito parang sumuko na nga talaga partner.
Yes, 3-possession ball game. Ngayon, 4-possession ball Mahirap game na, na. mahirap na. And wala na talagang oras. Oo. So ito, kumbaga final score na lang at the same time kung sino yung best player natin. Sa sobrang ganda ng at balance na scoring na ginawa nitong Nabwa, medyo parang nahihirapan ako Kung sino? i-identify kung sino yung Best player. best player na yon. And nakikita nga natin sila Mayor Simbulan masayang uuwi. Oo. And ito namang Bula, uuwing may bagong natutunan. Yes. So yun partner. Kumbaga mga pang take away natin na analysis. So ano ba ang masabi mo yung kumbaga konting recap dun sa game natin? Ano ba dapat mga adjustment ng Bula, at the same time yung Nabwa, ano pa dapat nilang improve para lalong gumanda ang kanilang kumbaga offensive and defensive system. So, For Bula, they have to execute, they have to defend. They have to be able to communicate and do better dito sa ginawa nila kasi they can go toe-to-toe din naman, and they have to also to find other people na tutulong sa scoring dito kay Borbe, dito kay Pacau. Sa Nabwa naman, they have to make use of their outside shooting kasi pag na-scout sila sa ginagawa nila, sa athleticism nila, baka mahirapan sila, and mahirap partner pumasok sa isang gyera na hindi prepared. Yun. Kumbaga, sabi ko nga, itong kagandahan partner ng first game kasi wala pang ganong pressure to eh. So lahat to puro adjustment and all. So both teams, sabi ko nga, walang natalo dito, mayroong mga natuto. Yun. Yes partner, so feeling ko nakita ko na kung sino yung ako din MVP kasurug player of the game. It's not a surprise siguro na siya yung tanghalin. Kasi slowly but surely, steadily, diba? Consistency nandun sa ating kasurug player of the game. Tapos nakikita natin, ito yung mga mga highlights natin. So si Pulgar, unang mapupunta sa ilalim yan. So yung mga drive niya. So actually ito yung mga outlet dami niyan. Courtesy yan ng mga backcourt ng Nabwa. Yes. Bernales and Digamo. And makikita natin yung mga malalaking player nitong Nabwa na mga athletic. Tumatakbo, tapos yung mga strides nila sobrang lalaki. Oo, sila pa yung nauuna. Oo. So, kung mayroon ka naman talagang point guard na ganon, mga backcourt na ganon, ang sarap tumakbo kung ikaw ay big man. Yes, talagang mare-rewardan yung effort mong tumakbo. Mag-rim run. Okay, coach. I think ready na ata si pero bago yun, Carmela. Magpapasalamat ulit tayo sa Ako Bicol for bringing in this wonderful tournament dito sa Kamsur. So ako din, magpapasalamat din. Maraming salamat again dito sa Coach Rowen Azur. Maraming salamat sa kumbaga pagtitiwala na kami pagbigyan na makapagbigay ng kumbaga magandang sportscast dito sa Ako Bicol Cup Camarines. So ito, ready na si Carmela. So Carmela, pasok po para sa ating na nagkaroon ng technical problem. So babalikan natin si Carmela. Tingnan muna natin at ayusin lang natin yung ating technical problem. Babalikan natin. Okay, so okay na ata si Carmela. So pero coach, makikita natin nandito na yung mga teams na maglalaro sa ating third and final game. Magandang laban to. Laban to ng Iriga. Arriba Iriga versus Batu. So mga ano yan dito talagang mga inaabangan na teams. So yun, okay na ata si Carmela. So Carmela, pasok sa ating hindi pa rin. Sige. So wait lang natin.
Wait lang natin. Meron pa tayong technical difficulties. So ito, habang pinapawid natin yung mga highlights. Ito yung sa 3-point kanina. Ni Contojos. So yun, okay na ata tayo. So again, for the third time, it's the charm. Carmela, pasok with our best player of the game. Okay, Carmela, wala pa rin ata. Wala pa rin. Sige, wait lang natin. Oo. Baka yung pang-apat, fourth is the charm. Yun, mukhang okay na ata. So, standby lang muna tayo. Masyado daw kasing talagang hot yung best player natin, si Redondo. So, tingnan natin. Okay. Okay, Carmela. For the fourth time, pasok! Our kasurug player of the game walang iba kundi si Francis Redondo, garnering 21 points, 6 rebounds, 3 assists, and 1 block. So Francis, first of all, congratulations. This is your first game dito sa ating elimination round at naipanalo nyo ito. At ikaw pa yung naging kasurug player of the game. Kamusta naman? Masaya, sobrang excited sa first game namin. And salamat sa God dahil binigay sa amin yung panalo. And matanong ko lang, what is your motivation behind that excellent performance? Mas nag-motivate ako dito dahil yung sa mga support sa akin, sa mga kapatid ko, sa mga pinsan ko, lalo na yung sa mga sa Manila. Salamat dahil nandyan sila sa suporta and sa mayor namin and kay Kagawad and sa coach. Yun lang. Alright, Francis, thank you at muli congratulations. At yun na nga, narinig na natin ang kasurug player of the game. Kaya muling magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur para sa Game 3.